Hi guys, naimbag nga bigat kada tayo amin. So ayun na nga guys, umrit na guys. Ayan na guys, nagsapa pa yata guys. Yung mga iba ko namang kaklase guys, naglilisa sila sa mga kanilang gawain sa labas. Ayan na nga, at Jeremy guys ni Tapos surat yung blackboard mo guys. Ayun na yung mga iba ko namang kaklase guys, andito naman sila sa loob na naglilinis. Kasi area naman nila dito guys. Tapos ako paupo-upo lang. Konti pa mga kaklase ko guys, nag-OOTD check na pa yun. Nagpangit kanti. So ayun na nga guys, ang dami na pala mga kaklase ko dito sa loob. Kasi tapos na sila sa paglilinis nila, agay-ayam na cellphone guys. At dagayam surati kon guys, nagsusura na kitan guys. For the surat muna ako guys, ha. Science pala itong ginagawa namin guys. By the way guys, shout out sa Grafanda tapos sa Alibago National High School sa mga teacher dito guys. At sa mga kaklase ko matulungin at sa mga natutulak na wheelchair ko guys, salamat sa inyong lahat. Nanggaw susukatin mita guys. Nag-uumpisa na pala ako nag-answer dito guys, yung kaklase ko yun guys. Shout out sa'yo. Sukat pa more ang peg. I'm a good student. Joke lang ay apo. Ado pa suhati ita guys. Isogi kabil lang palang ti music. Tapnon kayo maboring iti vlog ko. Music pasok! Nalpas yung sukatin ko guys, kaya lumabas na kami guys, napan kami nagmeriendan. So hindi na kami guys, yung pinakadulo guys. Ito pala yung canteen namin guys, tapos ayun yung pataas sa grade 10 at grade 9. Matagayam tiginatang di kaklase guys, hotdog. Tapos ayan pala yung room ng grade 8 guys. Tapos yung room namin guys, andun sa pinakadulo, grade 8. Tapos grade 9 naman dito sa kabila guys. Diba? Yun yung mga shout out sa inyo. Tama ito yung room guys, nagpintas na guys. Kasing pintas mo guys. Pumunta ka pala kinuha yung merienda ko guys. Nag-merienda akong guys ni Dutch milk guys. Tara kain guys. Ito lang yung aking merienda guys. Luklok ta akong guys ni. Kitak pa dito kakadwak guys ni. Madama kami magmamakitas dita. Ada pagtutungto kami guys game secret. Nag-imas pinangan ko dito guys ni. Kayo guys, anong merienda nyo guys? Share nyo naman ha. Basta ako kain dyan guys. Wala akong iniisip dyan. Madama makitas me dito. Tapos may lumabas na teacher guys. Good morning kami guys. Alangan. Bet nga good afternoon. Ha. Makitas pa more. Anti-suping. Examination ongoing. Ayun yung pinapanood namin guys. Hindi yung Valentine's yan guys. Tagayam ni kakadwak ni guys. Nabuting dati camera guys. Yun naman yung kasama ko guys. Tempura. Yung baon niya. Alam mo, di ka paligrami guys. Ag-isistin tambay kami niyo. Sige. Ngal-ngal pa. Atama di ka klaseng na ML. Ayan yung kapaligiran namin ng eskwela guys. Diba nagpintas? Kasing pintas mo. Ha. Agkabilak man musicin guys. Joke lang ay apo. By the way, nalpas na kami nagmerienda guys. Tapos pumunta na kami sa room namin kasi may teacher na daw kami. Ultimate ka classic. Nakakilot-kilot pa lang drive na ha. Iti wheelchair ko. Kasi di kami kayang G-room guys. Diba? Sa mga nagtatanong pala kung anong grade ko na guys. Grade 7 na ako guys. Finally, andito na kami sa room namin guys. Ingat nga to pa gayam di ka classic.
Ito yung wheelchair ko. Tapos na pan kami Jerome guys. O, ito Jerome guys. Yan na nga guys. May sinusukat pala kami guys. Nag-dismiss na pala si ma'am namin guys. Tapos ng klase niya. Uwian na namin guys. Ayan na nga guys. Kasi wala nang katao-tao dyan. Kaklase ko naman guys. Ano yung ulam niya Ano man yung isang kaklase ko. Nakumakain na. At damit yung sidak guys niya. Diba? Batik kuling. Tama ba yun? Pati ba naman sa pagkainan, magmamarites na naman kami, marites pa more. Dali ka klase, guys, shout out sa'yo. Auntie Suping. Basta ako kain ako ng kain dyan. So, hanggang dito na nga, guys. Bye-bye sa inyong lahat.